mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ko akalain na darating ako sa puntong ikakwento ko to. Kasi akala ko simpleng storya lang to ng pag-ibig ko para sa isang tao. Pero, pakiramdam ko, pwede rin panghugutan ng lakas ng ibang tao. O pwede rin ikapanghina ng nararamdaman nila. Bahala na sila sa kung anong mararamdaman nila. Pero gusto ko lang talaga tong i-share sa iba. Itago nyo na lang ako sa pangalang Yoshi. 24 years old. At ito, ang aking secret file. Two years ago, nang lumipat kami ng bahay dito sa Japan. From Tokyo papuntang Ibaraki. Pero bago pa man yun, bagong labas lang ako sa ospital. Brain hemorrhage. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Nagkaroon ako ng brain hemorrhage dahil sa stress and depression. Imagine niyo yun. Bata pa ako pero parang pagod na ako sa buhay. Hindi lang katawan ko yung bumigay, pati utak ko. Tapos paglabas ko ng ospital, realidad agad ang bumungad. Gastos, problema, responsibilidad. Pero buti na lang, merong insurance. Kahit papaano, nakasurvive. Pero yung estado ng puso ko, o kung tatanungin kung okay lang ba ang puso ko, hindi pa. Hindi. Fast forward. Sa bago kong trabaho, may nakilala akong mga Pilipino. Isa na ron sa mga nakilala ko, si Hayori. 28 years old. Hindi niya tunay na pangalan. Pareho kaming half Japanese. Sa totoo lang, nung una ko siyang makita, natakot ako. Mukha siyang masungit, laging nakasimangot. Yung bang tipo siya ng tao na hindi mo basta lalapitan. Sabi ko pa sa sarili ko, pas, baka masungitan lang ako. Pero, isang araw, nakita ko na ngumiti siya.
DJ Rocky at DJ Jello, ewan ko ba pero parang may pumitik, parang may nag-click, parang biglang nag-iba yung mundo ko. Ang ganda pala niya kapag nakangiti. At doon yata ako unang nahulog. Hindi sa kabuuang itsura niya kundi sa ngiti niya. Simula noon, lagi ko na siyang napapansin. Hanggang sa nagkausap kami. Hanggang sa naging close kami. Chat dito, chat doon. Asaran, tawanan, kulitan. At yung dating ako na depress, unti-unti nawawala. Parang binago niya ako. Parang siya ang naging pahinga ko. Alam niyo yung pakiramdam na sa dinami-rami ng problema mo, merong isang tao na biglang magpapagaan ng lahat. Ganun. Ganun ang naramdaman ko kay Hayori. Ganun siya sa akin. Kaya hindi ko na napigilan ang sarili kong damdamin. Kalaunay nahulog ako. At nagkaroon ako ng lakas ng loob na umamin. Kahit natatakot ako, kahit alam kong mas matanda siya sa akin, kahit alam kong baka hindi pareho yung nararamdaman namin. Pero sinabi ko pa rin. Sinabi ko pa rin sa kanya. Magkaharap kami nun. At kitang-kita ko sa mukha niya yung pagkaawa niya sa akin. O sabihin na nating sinusubukan niyang hindi maging awkward. Sinusubukan niyang maging tapat talaga sa akin. Ang sinagot niya sa akin ay, Yoshi, parang kaibigan lang kasi ang turing ko sa'yo. DJ Rocky at DJ Jello. Ang sakit pala marinig nun. Parang, pagkatapos ko marinig yun, parang wala na akong naririnig sa paligid. Tas parang gustong mag-black out ng katawan ko, gustong mag-shutdown. Parang, ilang segundo niya lang yun sinabi. Pero parang forever na yung dama kong sakit. Basag na basag ako. DJ Rocky at DJ Jello. Simula nang umamin ako, doon na nabago ang lahat. Yung dating maingay naming chat, naging tahimik. Wala nang notifications. Wala nang tawanan. Wala nang kumain ka na ba? Ingat ka. Napakatahimik. At yun yung pilit kong tinanggap. Pero DJ Rocky at DJ Jello, sabihin na ng iba, tanga ako. Kasi hindi ako sumuko. Nag-effort pa rin ako. Napansin ko, na-appreciate niya. Unti-unti bumalik yung closeness namin. Nagkaroon kami ng mga lakad uli. Nagkaroon kami ng mga kwentuhan. Nandun din yung mga gifts. Parang mag-best friends ulit.
best friend. Siya sa akin. Pero ako sa kanya? Hindi eh. Para bang mas lalo akong nahuhulog. Nahuhulog sa isang babaeng hindi consistent sa pagiging warm. May mga araw na nagiging cold siya. May mga araw na ang tahimik niya. May mga araw na parang iwas na iwas siya sa akin. Nakakakaba. Kaya nga napatanong ako sa sarili ko. Ano to? May mali ba akong nagawa? One day, hindi ko na kaya na mag-isip pa ng kung ano-ano. Kaya kinausap ko siya. Diretsahan ko siyang tinanong. Bakit parang nagbabago ka? At dito na inamin sa akin ni Hayori ang katotohanan. Sabi niya, Yoshi, kung nasaktan kita dati, sorry. Pero, pwede bang dumito ka muna sa tabi ko? Napatigil ako. Nag-init yung mga tenga ko nung araw na yun. First time ko kasi siyang nakita ng ganun eh. Sabi niya, kung niligawan mo ko, papayag naman ako. Pero hindi pa buo yung nararamdaman ko para sa'yo. Sana, hintayin mo lang ako ha. DJ Rocky at DJ Jello, para akong nabuhayan. Parang nagkaroon ng ilaw. Akala ko tapos na yung kwento naming dalawa. Pero may chance pa pala. At sa pag-asang yun, kumapit ako. Kumapit ako ng buong buo. Nanligaw ako. Walang halong paglalaro ang ginawa ko. Seryosong seryoso ako. Nagplano ako ng mga date. Nag-effort ako. Nagbibigay ako ng mga bagay na alam ko ikatutuwa niya. Alam mo yung feeling na ginagawa mo lahat hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mo na mapasaya siya. Ganun ako. Sa bawat ngiti niya, umaasa ako. Iniisip ko na baka ako na. Then one night, nag-set kami ng date. Kakain kami sa labas. Mula sa malayo, nakikita ko na siya. Nakatitig siya sa akin. Abot sa mga mata niya yung ngiti niya. Ang ganda niya. Sobra. Hindi ko ma-explain, basta yung puso ko parang sumisigaw ng siya na. Dito ko na-imagine yung future ko. Kasama siya. Pagkatapos namin kumain, hinatid ko siya sa bahay nila. Pagdating namin doon, nagpicture kami.
Small letters naman yung pagkakachat niya sa akin. Pero parang nag-all caps sa akin yung tumigil ka na. Masakit. Pero sinusubukan ko pang kayanin eh. Kaya ko pa sana eh. Hanggang sa sinabi niya na hindi ikaw ang nakikita ko sa future ko. Hindi ikaw ang nakikita ko sa future ko. Yung mundo ko parang nag-mute. Yung puso ko parang minamartilyo. Hindi ko alam kung magagalit ako, malulungkot ako, o mawawalan lang ng pag-asa. Basta, halo-halo yung nararamdaman ko noon. At dun ko na-realize na nung gabing nakangiti siya sa akin, yung gabing titig na titig siya sa akin, naisip na pala niya na hindi ako yun. Na hindi ako ang nakikita niya sa future niya. At yung picture namin, yun na pala yung huli. Remembrance, kumbaga. Yung babaeng nagpasaya sa akin, siya rin pala yung dudurog sa akin. Yung taong pakiramdam ko nagtanggal ng depresyon ko, siya rin pala yung magbabalik nito. Hindi ko kaya. Araw-araw ko siyang nakikita sa trabaho. Araw-araw din akong nasasaktan. Dumating nga sa puntong umiiyak ako kahit nasa trabaho ako. Pati trabaho ko naaapektuhan. Nagkakamali ako, napapagalitan. At ako itong si tanga, sumubok na umiwas. Nag-a-absent. Hanggang sa nawala na lang talaga ako sa sirkulasyon sa opisina, na terminated. Nawalan ako ng trabaho. Nawalan ako ng gana. Nawalan ako ng lakas. Nagkulong lang ako sa kwarto. Nag-isolate sa maingay na mundo. Pahiga-higa lang sa kama. Damang-dama yung katahimikan. At sa katahimikang yun, doon ko pa siya pinaka naririnig. Kasi bumabalik yung mga alaala, yung mga tawa, yung mga what if. Kaya walang patid yung pag-iyak ko. Araw-gabi walang pinipili. Walang pinipili. Hindi ako pinili. Kaya para sa babaeng hindi naman naging akin. At hanggang ngayon, napapaisip pa rin ako paano kung ako na lang sana. O baka hindi nga lang talaga ako yung choice, dumaan lang ako sa buhay niya. Para iparamdam kung paano magmahal. At hindi para mahalin pabalik. Sana okay ka. Sana masaya ka. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Yoshi. At ito, ang aking secret file.